break. Kasama ko sa ating kaibigan na aking sound, Mazda 3. So, mapapalaban tayo ng Mazda 3. So sa mga nakikita nyo iba na to, Mazda 3 na aking sound. So titignan natin at pakikinggan. Kopya. Apakan mo ng preno kung mawawala. Inapakan mo ng preno? Half lang? Half lang. Diinan mo yung preno, ilitan mo sa lubak. Wala, parang shock mount yata. Wala ka po. Nandito no? Sa baba. Sa baba siya eh. Kasi kung siya mo dyan, ano mo dun. Dito. Oo. Nandito siya. Oo. Ramdam sa flooring eh. Di ba? Ramdam sa flooring. So yun mga tropa kids, nilagyan ko muna ng braso yung kanyang caliper pin, tapos ito tumutunog. Lahat ng pwedeng pagdahilan ng kalampag pinix muna natin mga tropa, no? Kasi kahit papaano magkukos yan, so i-isolate muna natin, tapos video ulit ako mamaya. Yun mga tropa pits, papalitan na natin ng kanyang pang ilalim, rack end tsaka Enerad. Ayan, tie rod, Enerad, tapos stabilizer link. Ayan po. So ayan, pabaklasin na at papalitan na natin yung kanyang Enerad tie rod. So nung nakabili naman kami ng pyesa for replace na talaga yung kanyang rack end tsaka yung tie rod, malambot na, wala nang pwersa. So isa din yun na dahilan kung bakit nag-iingay yung kanyang sasakyan. Yun mga tropa pits, tips and advice, no? Pag magpapalit kayo ng tie rod tsaka ng rack end mga tropa, huwag nyong kakalimutan na bilangin or sukatin ninyo yung ngipin ng Enerad tie rod upang sa ganun hindi mahirapan yung mag-wheel alignment ng sasakyan ng inyong ginagawa mga tropa. Kung nabilang nyo sa kabila 10, pwede nyo rin gawing 10 na rin dun sa kabila, at least pantay yung ngipin na ng inyong ilalagay. Pero mas maganda kung sa dati yung ginawa, kung hindi pantay, 10 sa kabila tapos 15 sa kabila, so ibig sabihin na wheel alignment na yun, pwede nyo rin siyang ibalik doon maaari, para sa ganon mag-a-adjust na lang ng kaunti yung mag-wheel alignment, at para maiwasan din yung pudpud ng gulong. Kopya nyo. Talagang sa pagdadiagnose talaga ng knocking sound, tiyaga at pasensya. Kaya hanggat maaari, maganda rin na ma-pinpoint natin kung ano yung sira, upang sa ganun hindi rin mapagastos ang ating kliyente, no? So, nahirapan din kami maghanap ng pyesa nito, natagalan, kaya hapon na rin natapos tong sasakyan. Pina-align pa, tapos bumili ng pyesa, sabay gawa. So talagang natagalan ako dito mga tropa. So salamat kay Boss Magsiron at Boss Jojo, at napaka-patient nyong dalawa. Kopya.